tayo sa Capcut. Pindutin natin itong new project. Pili kayo ng picture na gusto nyong ilagay, mga 28p. Ayan, nakapaglagay na ako ng picture. Para naman sa sounds, pindutin natin ang audio, pindutin ang extracted, tas hanapin nyo yung sounds na sinave nyo sa TikTok. So, ayan, meron na tayong sounds. Ang una nyong gawin, i-adjust nyo lang itong 1 peak sa 0.5 seconds. Sa susunod na 5 peak, i-adjust nyo sa 0.6 seconds. Sa susunod na 5 peak, i-adjust nyo sa 0.6 seconds. Sa next 2 picture, i-adjust nyo sa 0.6 seconds. Sa susunod na 1 peak, i-adjust nyo sa 1.0 seconds. Sa next 1 peak, i-adjust natin sa 0.6 seconds. Sa next na 6 peak, i-adjust nyo sa 0.6 seconds. Sa next 1 peak, i-adjust nyo sa 0.6 seconds. Sa next 5 peak, i-adjust nyo sa 0.6 seconds.
Sa susunod na 1 peak, i-adjust nyo sa 1.0 seconds. Pag na-adjust na natin, balik lang tayo sa umpisa para malagyan na natin ng effect. So, sa unang peak, punta tayo sa animation. Pindutin ang in, hanapin ang shake tree. Sa susunod na 5 peak, pindutin ang in. Hanapin ang shake tree. Sa susunod na 5 peak, hanapin ang animation, pindutin ang combo, hanapin ang left zoom and right zoom. So, para hindi kayo malito, ang gawin nyo lang, unahin nyo ilagay ang left zoom. Sunod, right zoom. Sunod, left zoom. Sunod, right zoom. Sunod, left zoom. Sa susunod na 2 peak, punta tayo sa animation, pindutin ang combo, pindutin ang right zoom. Sa susunod na 1 picture, punta tayo sa animation, pindutin ang in, hanapin ang rock vertically. Sa susunod na 1 peak, punta tayo sa animation, pindutin ang combo, pindutin ang smartphone 2. Sa susunod na 6 peak, pindutin ang animation, pindutin ang combo, hanapin ang train 1. Sa susunod na 1 peak, pindutin ang animation, pindutin ang combo, hanapin ang smartphone 2. Sa susunod na 5 peak, pindutin ang animation, pindutin ang combo, hanapin ang train 3.
Sa susunod na one pick, pindutin ang animation, pindutin ang in, tas hanapin ang rock vertically. So, ayan, tapos na. Pindutin nyo lang ito para ma-save sa gallery. Kung nagustuhan mo ang aking video, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell button. Thanks for watching!